Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emilia. Taong 1980, Binalbagan, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, ina ng 3 anak itong si Emilia. Nag-iisa na lang siya noon sa buhay, gawa ng matagal nang namayapa ang kanyang asawa. Kahit kalabaw man ang trabaho sa bundok, hindi niya pinipiling magreklamo. Kapag kasi tumigil siya, walang magpapakain sa mga anak niyang may mga kapansanan at diferensya sa pag-iisip. Marahil ay dahil sa mga ito at sa hirap ng kanilang buhay, maagang nagkasakit at namayapa ang kanyang asawa. Magmula rin noong nawala ang kinakasama niya, doble-dobleng pahirap ang kanyang naranasan. Kulang na lang noon mamalimos siya para lamang magkaroon sila ng pagkain sa hapagkainan. Sa loob ng humigit 5 taon, matindi ang kanyang naging pagtitiis. Katagalan, nang medyo nasanay na siya, nagdesisyon siyang kalasina ang lahat ng kanyang karga. Tama kayo nang narinig, maraming karga itong si Emilia. Nung dalaga pa siya, napasahan siya ng karunungan at karga ng nanay niya. Hindi niya lang yun na ipagpatuloy dahil sa maaga pa siyang nagkaasawa. Magmula noon, lahat ng gamit na meron siya, nanahimik at hindi na nabuksan. Kalaunan, naisip niyang marahil yon ang pinagmumula ng mga kamalasan nila sa buhay. Kaya kahit mahirap magdesisyon, inilibing niya ito, kasama ang mga alaala at payo ng pumanaw niyang ina. Matapos yung may isa katuparan ni Emilia, napansin niyang unti-unti nang nagbago ang buhay nila. Maliban sa nakakaipon na siya ng mas madali, nagagawa na rin niyang mabilhan ng mga gamit ang kanyang anak. Hindi lang yun, nagkaroon na rin siya ng panahon makapagpahinga at mapagtuunan ng pansin ng sarili niya. Masayahing tao itong si Emilia. Ang pinakaayaw niya lang talaga sa lahat yung bastusin at babuyin ng kanyang mga anak. Isa ito sa mga naging rason kung bakit mas pinili nilang manirahan malayo sa baryo. Bukod kasi sa wala roong tao, nagagawa rin ng mga anak niya ang kanilang mga gusto nang wala sa kanilang namimintas. Para kay Emilia, yun lang ang pinakamahalaga sa lahat. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang panahon na susubukan siya ng tadhana. March 12, 1980, ang taon at petsa ng araw na nagkakilala sila ng taong inibig niya, maliban yun sa kanyang asawa. Ayon kay Emilia, nagustuhan niya si Dadu dahil sa pagiging mabait nito sa kanyang mga anak. Inakala rin niyang ito na talaga ang makakatuwang niya sa buhay, pero ang pagpapakita pala nito ng magandang ugali ay pawang panakip lamang para sa napakadilim nitong binabalak. Dumaan ang ilang buwan nilang pagsasama. Naging magagalitin si Dadu sa mga anak niya. Kung magsalita ito, palaging pasinghal, parang walang pagmamahal. Hindi lang yon, napagbubuhatan na rin siya nito ng kamay hanggang sa humantong na ito sa pisikalan. Pilit inintindi ni Emilia ang lahat ng yon hanggang sa dumating ang gabi na umuwi siyang patay na ang kanyang mga anak. Lahat ito ibinigti ni Dadu sa mismong sala ng bahay nila. Wakwak din ang leeg ng mga ito na parang kinatay ng mga baboy. Dahil sa kanyang nadatnan, pakiramdam niya sa mga sandaling yon, gumuho ang mundo niya. Blankong-blanko na rin ang isip niya sa puntong ang pumapasok na lamang sa kanyang wisyo ay ang paghihigante. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsisisigaw na itong si Emilia hanggang sa may mapadaang taga-baryo malapit sa bahay niya. Ito ang naunang lumapit para tumulong
hanggang sa dumami na ng dumami ang mga tao roon. Bawat isa sa mga pumunta hindi naghinala sa kanya dahil alam ng mga ito kung gaano siya mapagmahal bilang isang ina. Kalaunan, dahil sa kanyang mga nasilayan, napatotohanan ng mga taga-baryo na si Dadu nga ang salarin sa pagpatay sa mga bata. Noon ding mismong gabi, hinanap nila ang taong yon at pagsapit ng sumunod na araw, nahuli na nila ito. Nang mabalitaan ni Emilia ang tungkol dito, agad naman niyang pumunta sa barangay, bit-bit ang mahabang itak. May hawak din itong itim na krus sa kaliwa nitong kamay at pagsilay na pagsilay nito kay Datu, hindi na yun nagpaawat pa. Gaano man karami ang pumipigil sa kanya, pilit yung umuusad papalapit hanggang sa nalapitan na nga ito ang taong pumatay sa kanyang mga anak. Dahil sa nakagapos ito sa rehas, hindi na yun nakailag pa nang inundayan niya yun ng taga sa ulo. Ang ginawa niyang yun ang naging dahilan para pakawalan siya ng mga tao. Sa loob ng ilang minutong walang habas niyang pananaga, halos magkaputol-putol na ang buong katawan nito. Nang bumagsak na rin sa lupa ang ulo ni Dadu, tahimik na naglakad papalabas itong si Emilia. Dahil sa ginawa niya, agad naman siyang sinundan ng mga tao para tanungin kung bakit niya yun nagawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na nagsimulang bumuhos ang kanyang emosyon. Pakiramdam niya kasi noon, hindi nauunawaan ng mga tao ang kanyang rason. Imbis di na magpaliwanag pa ng mahaba, dumiretso na lamang siya sa bahay nila para asikasuhin ang bangkay ng mga anak niya. Nang maibalot na niya ito, niligpit na rin niya ang kanyang mga gamit. Maya-maya pa, nang medyo nakapagpahinga na siya, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa libingan kung saan nakahimlay ang kanyang asawa. Katabi ng puntod nito, inilibing niya ang 3 niyang anak. Doon na rin siya tumira para naman kahit nag-iisa, pakiramdam niya may kasama siya. Magmula noon, hindi na ginambala ng mga tao itong si Emilia. Bukod kasi sa wala naman siyang ginagawa, malayo naman siya sa sentro ng baryo. Habang tumatagal, unti-unti na rin kumakalat ang mga istorya na may kaugnayan ukol sa kanya. Yung iba sinasabing nasisiraan na siya ng bait. May iba namang nagsasabing kaya siya naninirahan sa sentro ay dahil sa gumagawa siya ng mga ritual at kung ano-ano pang hindi katanggap-tanggap na espekulasyon ukol sa kanyang mga pinagdaanan. Akala nga rin ng marami, hindi na nila maririnig ang pangalan ni Emilia, pero bigla namang dumating ang araw na naging matunog ito sa kanilang lugar. Nag-ugat yon sa isang taong taga roon na minsang napadpad sa sementeryo dahil sa hinahabol ito ng sigbin. Nang makita nito ang bahay niya, hindi yun nagdalawang isip na lumapit. Ang balak sana ng lalaki, ilipat sa kanya ang atensyon ng nilalang pero pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong isinubasob ang ulo nito sa harapan mismo ni Emilia. Matapos nun, nginitian lang siya nito, sabay papasok sa loob ng bahay para gamutin ang mga galos na kanyang natamo. Pagtatapat pa ng lalaki na ang mga itim na langis na ipinahid nito ay talaga namang napakabisa. Ultimo mga karamdamang matagal ng pasakit ng katawan niya, napawi ng langis na yun. Dahil sa mga testamento ng lalaki, agad namang nagka-interes ang mga taong may sakit na bumisita sa kanya. Ilang araw magmula noon, dumagsa ang tao sa sementeryo na agad namang ikinagulat ni Emilia. Gayunpaman, kahit hindi niya inaasahan ang ganoong sitwasyon, aminado siyang wala siyang magagawa kundi tulungan ang mga taong yun. Bago rin niya inumpisahan ang panggagamot,
Inabisuhan siya ng mga ito na iwasang magulat o hindi naman kaya'y magpakalat ng agam-agam ukol sa kanya. Nais niya kasing manatiling tahimik ang buhay niya at ayaw niyang manghimasok ang mga taong di naman niya kaano-ano. Nang marinig naman ito ng mga taong pumunta, hindi naman sila nagdalawang isip na sumang-ayon. Maya-maya pa, habang pinagmamasdan niya ang mga ito, napansin naman niyang naroon din pala ang kapatid ng kanyang dating kinakasamang pinatay niya. Walang sabi-sabi. Agad naman niyang itinuro ang taong yon, sabay senyas na lumapit. Nang maunawaan naman ito ang kanyang hudyat, hindi naman yun nag-alangang humarap sa kanya. Kung nandito ka para guluhin uli ang buhay ko, huwag mo nang ituloy. Kasalanan ng kuya mo kung bakit ganun ang ginawa ko sa kanya. Problema mo na kung hindi mo naiintindihan ang parte ko. Hindi naman ho ganyan ang pakay ko, Ate Emilia. Kaya ho ko na pa rito dahil hihingi ako ng tulong sa inyo. Yung asawa ko ho kasi, hindi lumiliit ang tiyan eh. Mag-iisang taon na ho siyang ganyan. At marami na hong pinagbago sa kanyang katawan. Dahil sa sinabi ng lalaking yon, minabuti naman niyang manahimik. Sa halip na magsalita pa, inutusan niya na lang itong maghintay sa isang tabi. Ang nais niya kasing mangyari, unahin na muna ang mga taong may mga karamdaman. Pagkaraan pa ng ilang oras niyang panggagamot, marami sa mga itong nakaramdam ng mabilis nilang paggaling. Nang mapagtanto naman nilang mabisa nga ang lunas ni Emilia, abot langit naman ang naging pasasalamat nila. Ang akala talaga nung kapatid ng dati niyang kinakasama ay isa na siyang ganap na albularyo. Pero pagpasok nito sa loob, wala naman ito roong nakitang kakaiba maliban sa mga langis na nakasilid sa garapon at mga rebulto ng santo. Malayong-malayo ang bahay na yon sa mga tahanan ng albularyong kanyang napuntahan, kaya hindi naman ito maiwasang magtanong ukol dito. Nang marinig naman yon ni Emilia, maigi niyang pinaliwanagan ng lalaki. Anya, kaya siya malayo sa mga taong yon ay dahil sa magkaiba sila ng paniniwala. Matapos nitong makapagwika, sa pamamagitan ng kumpas ng kamay at usal, unti-unti nitong binago ang loob ng kanyang bahay. Nagkaroon ng sandaling pagkasunog sa paligid, hanggang sa tumambad na sa kapatid ng dati niyang asawa ang totoong itsura at estado ng bahay niya. Ang dating simple at parang walang kabuhay-buhay na sala, na puno ng mga rebulto ng demonyo, kalakip ng malalaking sulong merong apoy. Nagkalat din ng mga itim na kandila sa paligid at sa pinakasentrong bahagi ng bahay, naroon ang isang altar na may 2 batong kamay na nakataas. Bawat isa sa mga daliri ng mga kamay na yon, may mga batong lumulutang na may iba't ibang kulay. Matapos naman yung masilayan ng lalaki, agad naman itong binalot ng matinding pangamba at takot. Sa sobrang pagtataka nito, halos wala na rin yung masabi kay Emilia. Tila bang tuluyan na yung natanggalan ng kakayahan na makapagsalita. Kalaunan, nang medyo bumalik na rin sa normalang nararamdaman nito, dito na yun nagsimulang magtanong ng kung ano-ano. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, iniwasan niyang magpaliwanag. Basta ang sinabi niya, masaya siya sa kanyang ginagawa at walang kahit na sinong tao ang may karapatang magsabi kung ano ang tama sa mali. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman niya itong pinaalis. Inakala niya kasing hindi na ito magpapagamot buhat sa mga bagay na kanyang nalaman. Kaso lang, imbis na umalis ang lalaking yon, nanatili ito. Ayon sa kanya, na kung talagang yun na lang ang paraan para gumaling ang asawa niya,
nakahanda siyang makipagsapalaran. Mariin din itong inilahad. May tiwala siya sa kanya, kaya nasisiguro nitong siya lang ang may karapatan na gumamot sa karamdamang matagal nang nagbibigay ng problema sa kanyang pamilya. Dahil sa sinabi nito, nagdesisyon si Emilia na tulungan ng taong yon. Matapos din ang kanilang pag-uusap, nagbigay ito ng abiso sa lalaki na bumalik na lamang sa pagsapit ng gabi para tumulong sa mga gamit na kanyang dadalhin. Dagdag pa niya na, hanggat maaari, mas mainam na wala silang pagsabihan ng tungkol sa kanya para maging mapayapa ang kanyang panggagamot sa asawa nito. Nang marinig naman ito ang lahat ng kanyang paalala, hindi naman ito nagdalawang isip na sumunod. Pag-alis nito sa bahay, agad naman siyang pumanhik sa bakuran kung saan nakahimlay ang puntod ng kanyang asawa at mga anak. Sa pagsapit naman ng gabi, nakahanda na ang lahat. Para masigurong mapapagaling niya ang pasyente, kinuha niya ang berdeng bato na nakalutang sa daliri ng rebultong kamay. Ayon kay Emilia, bawat batong nakalutang dito may iba't ibang abilidad. Hindi rin yun purong mutya, bagkus mga agimat ito na taimtim niyang dinasalan sa paglipas ng panahon. Ang pagkakaroon din ng kulay ng mga bato ay piniling ilihim ni Emilia sa kanyang mga kakilala. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maihanda na niya ang lahat, sakto naman ang pagdating ng lalaki. Dali-dali nitong kinuha ang mga iniwan niyang gamit sa labas, hudyat ng pag-alis nila. Sa kanilang paglalakad, nanatiling tahimik ang bawat isa. Walang kibuan, animoy naghihintay lang ng may magsasalita. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bahay nito, inutusan niya ang lalaki na sa likod idaan ang kanyang mga dalang gamit. Dagdag pa niya na, pagpasok nito sa loob, kinakailangan nitong buksan ang lahat ng bintana at pinto, kasabay ng pagpatay ng mga lampara at gasera. Sa pamamagitan kasi nito, papasok sa loob ng bahay ang natira na liwanag ng gabi. Makakatulong yun sa kanya para mas mapadali ang gagawin nilang gamutan. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong sumunod ng walang pagtatanong. Nakakapagtaka man kung iisipin ang kanyang ipinapagawa. Nagtitiwala pa rin ito sa kanya. Nang masipat niyang nagawa na nito ang kanyang ipinapagawa, dito na siya dahan-dahang pumasok sa loob ng bahay. Sa bawat paghakbang ni Emilia papalapit, di niya maipagkakaila ang mga nararamdaman niyang kakaiba. Gayunpaman, sa kabila ng panganib na pinaparamdam ng kanyang kutob, nanatili siyang porsigido na makaharap ang asawa nito. Kalaunan, nang mapasok na niya ang silid kung saan ito nagpapahinga, doon tumambad sa kanya ang mag-asawang naghihintay sa mga milagro niyang gagawin. Pagsilay niya sa asawa ng lalaki, agad naman niyang nakita ang kalunos-lunos nitong kalagayan. Unang tingin pa lang ni Emilia, alam niyang inaaswang at kinukulam ang biktima. Bukod kasi sa mga namamayat nitong binti, may mga marka rin ito ng aswang na ipinadaan na lamang sa usok. Kakaiba rin ang paglobo ng kanyang tiyan, na parabang nagdadalang tao ito sa kung anong nilalang. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niyang kinuha ang mga kandila at mga garapong kanyang gagamitin. Naglatag na rin siya ng sangkap papaikot ng silid na binubuo lamang ng asin at abo. Matapos nun, nagsimula na siyang magsambit ng mga engkantasyon. Habang ginagawa niya ito, nakahawak siya sa dala niyang bato, pilit na pinakikiramdaman ng kamalayan na unti-unti roong namumuo. Sa sandali kasing uminit ang batong yan,
ito na ang magsisilbing hudyat ng paggawa niya ng milagro. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, meron palang humaharang para magawa niya ang ganoong bagay. At ang nilalang na yon, naroon na bago pa man makapagsumbong ang kapatid ng dati niyang kinakasama. Kalahating oras pa ang lumipas. Sa hindi inaasahang pangyayari, nakarinig sila ng mga palaspas ng pakpak sa labas ng bahay. Napakabilis nito. Animoy sumasabay yun sa malakas na simoy ng hangin. Sa ilang beses na pabalik-balik ng nilalang, pwersahan ng nagsasara ang mga bintanang nakabukas. Labis naman itong ikinatakot ng kapatid ng kanyang dating asawa, kaya nagmamadali itong lumabas para magsara. Ngunit di pa man ito nagagawa ang nais niya. Mariin yung pinaalalahanan ni Emilia na magdudulot lang ito ng mas matinding problema. Hinimok din niya yung magtiwala nang sa gayoy maganda ang kahahantungan ng kanilang pagpapagal. Dahil sa kanyang sinabi, kahit nababahala na ang taong yon, pinili nitong sumunod. Maya-maya pa, pagkatapos naman niyang magsambit ng mga usal, narinig nila ang paglapag ng nilalang na kanina pang dumaraan. Diretso itong pumasok sa loob ng bintana, kaya pagkaapak nito sa sahig na gawa sa kawayan, agad nilang narinig ang mga langit-ngit dahil sa bigat ng nilalang. Maya't maya na rin ang naging pag-aangil nito, kasabay ng pagbalot ng napakabigat na presensya sa buong paligid. Nang maramdaman naman yun ni Emilia, agad naman niyang itinago ang hawak niyang bato. Binulungan din niya ang mag-asawa na huwag gumawa ng ingay dahil may posibilidad na matuntun sila kaagad ng nilalang. Matapos nun, hinugot niya ang itak na nakalagay sa bayong malapit sa pinto ng silid. Pagkahawak naman niya rito, itinunya ang kanyang atensyon sa kanyang mga nalalanghap na amoy hanggang sa mapansin niyang parang lumalakas na ang baho ng nilalang. Pagramdam niyang nasa kabilang bahagi na ito, bumulong siya ng usal sa kanyang kamay na siya namang inilapat niya sa dingding nitong gawa sa kahoy. Dahan-dahang tumagos ang usal na kanyang binitawan at pagtulak niya sa dingding, narinig niya ang pagsigaw ng nilalang. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip pa na buksan ang pinto. Ang kaso lang, pagsilay niya sa pasilyo ng bahay, wala na siyang nadatnan. Ang tanging nakita niya ay yung kurtinang nakahawi na papalabas. Alam ni Emilia na doon dumaan ang nilalang, kaya agad naman siyang sumilip sa buong paligid. Ang kaso lang, masyadong madulas ang kanyang kalaban. Tila bang alam na nito ang mga bagay na kanyang gagawin sa oras ng kagipitan. Bagaman hindi na silayan ng kanyang mga mata ang nilalang na pumasok, may mga nakita naman siyang hibla ng buhok sa bintana kung saan yun lumabas. Sa puntong yun, napangiti na lamang siya habang sinasabi sa isipan niya na malapit na niyang matuklasan ang tunay na pagkatao nito. Pagbalik niya sa silid, muli niyang ipinagpatuloy ang paggamot sa pasyente. Pagkakumpleto naman niya ng dasal, inilapat niya sa tiyan nito ang hawak niyang bato. Pagkatapos pinaupo niya ang babae, nilagyan ng itim na balabal sa ulo, tapos pinaikutan ito ng kandilang itim ng 9 na beses habang nag-uusal ng Latin. Nang magawa na niya ang proseso, pinakuha niya ng 5 itlog ang lalaki na siya namang pinaikot-ikot niya sa bawat parte ng katawan ng biktima na alam niyang merong karamdaman. Pagbiyak niya ng itlog, sa maniwala kayo o hindi, punong-puno ito ng pakpak ng gamo-gamo. Nang masipat naman yon ng lalaki, halos hindi naman ito makapaniwala sa kanyang mga nakita. Sa isip-isip nito, papaano nagkaroon ng gamo-gamo ang itlog na kakakuha niya lang sa kulungan ng manok? Nang mapansin naman ni Emilia ang itsura ng kapatid ng dati niyang asawa,
Inilahad niya rito na ang bawat pakpak sumisimbolo sa karamdaman ng kanyang asawa. Dahil sa napuno nito ang mangkok, maaaring matagal na itong binibiktima ng nilalang. Nalaman din niyang iisa lang ang may gawa, at kung sino man ito, nakakaramdam yun ng galit at inggit sa kanilang estado ng pamumuhay. Ha? Sino naman ho ate ang may inggit sa amin? Tingnan niyo ho. Barong-barong lang ang bahay namin. Hindi nga kami makakain ng 3 beses sa isang araw eh. Hindi lang sa estado ng buhay naiinggit ang nilalang. Maaaring nagugat yun sa inyong masayang pagsasama o hindi naman kaya'y galit sa kagandahan ng iyong asawa. Tandaan mo, baliwala ang material na bagay sa mundo ng mga antingero. Huwag mong ugaliing bumase dyan. Dahil kung yan lang ang paghatol mo, mas mababa ka pa sa isang hayop. Nang marinig naman ng lalaki ang seryosong sagot ni Emilia, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding pagkasindak. Sa puntong yon, sa halip na pag-usapan nila ang mga pangyayari, minabuti niyang gawin ang mga natitirang preparasyon para maibsan ang karamdaman ng babae. Alam niya kasi ang ganong pakiramdam, lalo pat pinagdaanan din niya ito sa kanyang mga anak. Matapos niya itong painumin ng mga langis na dinasalan niya noong nagdaang Biyernes Santo, inutusan na niya ang lalaki na isarado na ang tahanan nito. Nagdesisyon na rin siyang umuwi, bitbit ang lahat ng kanyang mga gamit. Sasamahan pa sana siya nito pa uwi pero minabuti niyang tanggihan ito. Ayon kay Emilia, kaya niyang pasanin ng lahat ng yon, kaya wala itong dapat na ipag-alala. Dagdag pa niya na, noong hapon sinusubukan lang niya ito, kung talaga nga bang desidido ito sa nais nitong ipagawa sa kanya. Nang marinig naman ito ng lalaki, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Sa sandaling yon, hindi na umimik si Emilia at nagpatuloy na sa paglalakad. Pagdating niya sa bahay, muli siyang nag-alay ng dasal ng pasasalamat para sa pagpapahiram ng abilidad ng batong sinampalatayanan niya. 3 oras din niyang ginugol ang pagdarasal dito bago siya tuluyang nagpahinga. Upang magkaroon kayo ng ideya sa mga bato, hayaan niyong ibahagi ko ang iilan sa kanilang mga detalye. Bawat isa sa kanila, nakadepende ang kakayanan sa kanilang mga kulay. Itim ang pinakamakapangyarihan, habang ang berde naman ang pinakamahina. Hindi mahina pagdating sa kakayahan, bagkus mahina pagdating sa abilidad ng pakikipaglaban. Dahil ang batong kulay berde, nakatuon ang kakayahan sa pagpapagaling. Ang itim naman at puti, nakatuon ang abilidad sa pagwasak ng may mga buhay. Ang kahil naman at dilaw, nakatuon sa pagtawas sa iba't ibang uri ng nilalang na nasa ibang dimensyon. Kalimitan ginagamit lamang ito ni Emilia kapag meron siyang nais ipapatay na hindi niya kailangan pang pumunta ng personal. Ang asul naman at lila, nakatuon sa lason. Hindi lang basta lason, bagkus ang pinakamapaminsalang lasong umiiral. Ang pula naman ay nakatuon sa kapangyarihan ng apoy at ang kayumanggi ay nakatuon sa kapangyarihan ng elemento ng kalikasan. At ang abo naman ay ginagamit lamang niya sa paglalakbay sa mga lugar at panahon. Ngunit dahil may kaakibat na panganib ang paggamit sa abong bato, hindi niya ito madalas napapakinabangan at sa maniwala man kayo o hindi, lahat ng kargang tangan niya, iisa lang ang pinagmulan. Hindi yun dahil sa pinasa sa kanyang karunungan, bagkus ay dahil ito sa isang matandang sepulturerong minsang nanirahan din sa sementeryo. Pagtatapat ni Emilia, na sa mga panahong yun, malapit na talaga siyang mamatay. Bihira na siya noon kung kumain
at malimit ginugugol niya ang buo niyang araw sa pagkukulong sa barong-barong na kanyang itinayo. Nasaksihan ng matanda ang lahat ng kanyang paghihirap. Kaya nung nagdideliryo na siya at malapit nang mamatay, may ipinasa ito sa kanyang kontrata. Ang kontratang yon ang naging dahilan para matupok sa apoy ang katawan ng matanda. Ngunit kapalit naman ito ay ang pagbigay sa kanya ng ganoong abilidad ng demonyong nagmamay-ari sa kontrata. Hanggat nabubuhay siya, wala itong magagawa para mahadlangan ang kanyang pasya. Ngunit sa harap ng kamatayan at sumpa ng katandaan, kailangan niya itong ipasa sa ibang tao. Ang kabigo ang maipasa ito, ang magdudulot para kainin ng demonyo ang kanyang kaluluwa. Dadalawang destinasyon lang din ang pwede niyang pagpilian at yun ay walang iba kundi impyerno o dulo ng kamatayan. Dagdag pa ni Emilia, hindi na nangangailangan ng pagsang-ayon mula sa tao na papasahan niya ng kontrata. Basta kapag nakakita siya ng mamamatay na, kailangan niya lang sambitin ng mga buhay na salita. Sa sandaling natapos na niya ito, mararanasan din niya ang pinagdaanan ng matandang nagpasa nito sa kanya. Yun ang dahilan kung bakit wala siyang gaanong ideya sa mga batong pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, maaga pa siyang bumisita sa bahay ng kanyang pasyente. Pagdating niya rito, nakita niya itong nakakalakad na. Hindi na rin gaanong malaki ang tiyan nito, tapos nakakaya na nitong ibaluktot ang kanyang mga tuhod at siko. Dahil sa kanyang mga nakita, sa halip na lumapit pa, pinili na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad. Habang naglilibot siya sa baryo, mariin niyang pinagmasdan ang buong paligid. Mahigpit din ang kanyang pagkakahawak sa mga hibla ng buhok para ibigay ito sa mga taong nagmamay-ari rito. Maya-maya pa, pag-init naman ng itim na bato na kanyang dala, dito niya nakita ang isang babaeng nasa edad 50 na masayang nakikipag-usap sa isang tindahan. Unang titig niya pa lang dito, alam niyang yon ang may gawa ng lahat ng karamdaman ng kanyang pasyente. Walang sabi-sabi, palihim naman siyang nagsambit ng dasal hanggang sa nakuha niya ang atensyon ng babae. Maya-maya pa, bigla naman yung humarap sa kanya habang galit na nakatitig. Nang masipat naman yun ni Emilia, sa halip na masindak, ipinagpatuloy niya roon ang kanyang paglapit. Nang magkaharap na silang dalawa, nakangiti naman niyang iniabot ang kumpol na buhok na hawak niya. Ikaw pala yung kagabi? Hinanap pa kita. Bakit umalis ka kaagad? Di ka man lang pumasok sa loob. Nakilala mo sana sila at narinig mo ang mga hinaing nila ukol sa ginawa mo. Makinig ka. Parehas lang tayong demonyo. Alam ko kung papaano tumatakbo yung utak mo. Ramdam ko rin ang galit mo pero wala yang magagawa. Sige na, kunin mo na ang buhok na yan. Total, sa'yo naman yan, hindi ba? Nang marinig ng babae ang kanyang sinabi, huminga lang naman ito ng malalim habang kinukuha ang kumpol ng buhok na iniaabot niya. Pagkabitaw naman ni Emilia sa bagay na yon, umangi lang naman ito at yumuko. Ni isang salita wala itong sinabi sa kanya dahil alam nito kung ano ang hawak niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang nakisawsaw na sa kanilang pag-uusap ang may-ari ng tindahan, dito na siya nagdesisyong umalis. Pero bago sila makalayo, inabisuhan siya nitong maghanda pagpatak ng gabi. Pagkarinig naman ng babae sa kanyang sinabi, umangi lang naman ito habang pasimpleng pinasusulyap sa kanya ang totoo nitong anyo. Ikinatuwa naman yun ni Emilia
gawa ng ramdam niya ang pagiging palaban ng nilalang. Imbis din na makaramdam ng takot, pagkasabik ang yumakap sa kanya. Ayon kasi sa kanya, matagal na panahon na rin ang nakalilipas magmula noong meron siyang nakalabang nilalang na nakipaglaro sa kanya hanggang kamatayan. Kalimitan din sa kanyang mga nakakasalamuha noong mga nagdaang taon, umiiwas at sumusuko na bago pa man siya gumawa ng kahit na ano. Dahil sa ganoong pangyayari, naging matamlay ang buhay mandirigma niya. Sa sobra rin niyang pagkaburyong, napilitan siyang tulungan ang lalaking hinabol ng sigbin na siya namang naging daan upang muling pumutok ang kanyang pangalan. Dagdag pa niya na hindi niya sukat akalain na magiging ganon ang mangyayari sa buhay niya. Sa pagsapit naman ng gabi, kinuha ni Emilia ang puti at itim na bato mula sa mga daliring pinaglalagakan nito. Bago siya umalis ng altar, pinag-isa niya ang 2 bato at sa kumpas ng kanyang mga kamay, lumiwanag ang lupa malapit sa kinaroroonan ng altar. Unti-unti, binalot yun ng makapal na anino kung saan mula sa karimlan nito may lumabas na isang nilalang na kamukha niya. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, agad naman yung pumasok sa loob ng kanyang katawan, dahilan para mamulat siya sa lahat ng aspeto ng pakikipaglaban. Nagkaroon din siya ng abilidad na gumamit ng mga usal kahit hindi yun sinasambit. Di lang yun, may kakayahan na rin siyang hindi makaramdam ng sakit sa kahit na anong sugat na kanyang matatamo sa laban. Nang maihanda na niya ang kanyang sarili, muli niyang hiniwalay ang 2 bato. Hanggat maaari, iniiwasan niyang gumamit ng mga seryosong abilidad nito sa kadahilanang matindi ang balik nito sa kanyang katawan. Matapos nun, ibinalik niya ang 2 magkaibang puwersa sa mga daliri kung saan ito nakalagay. Nang magawa na niya ito, kinuha niya ang lilang bato kasabay ng taimtim niya ritong pagdarasal. Matapos nun, ibinaon niya ito sa gitnang bahagi ng kanyang palad bago dumampot ng itak. Kalaunan, nang maihanda na niya ang lahat, yun na ang naging hudyat para umalis na ng bahay. Sa kasagsagan ng pagtahak niya ng daan, maigi naman niyang pinagmasdan ng buong paligid. Alam niya kasing nakahanda na rin ang kanyang kalaban, kaya kahit malayo pa siya sa baryo, hindi na siya gaanong nagpakakampante. Hindi mahilig si Emilia na maliitin ang kalaban niya, kaya kapag nakakatagpo siya ng nilalang na alam niyang papalag, naniniwala siyang nagtatangan din ito ng malalim na kapangyarihan. Makalipas pa ang kalahating oras, nang malapit na siya sa bukana ng baryo, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang lalaking nakatayo malapit sa puno ng mangga. Nagliliwanag ang mga mata nito, tapos sa tabi nito merong 2 asong hindi pangkaraniwan ng laki. Sinubukan niyang alamin ang lahi ng mga ito, pero wala siyang ibang napansin kundi ang pagkakaroon nito ng pinaghalong dugo. At ang dugong naramdaman niya, nahanay sa dugo ng sigbin at ng engkantong itim. Dahil dito, agad naman siyang tumigil sa paglalakad. Maigi niyang pinagmasdan ng lalaki hanggang sa bigla na lamang itong umalulong kasabay ng pagsugod ng 2 nitong alaga. Nang makita naman niyo ni Emilia, dali-dali naman niyang hinugot ang dala niyang tabak. Walang sabi-sabi, agad naman niyang sinalubong ang mga nilalang habang walang patid itong inuundaya ng taga. Ngunit dahil sa liksi nito, di niya yun basta-bastang natatamaan. Maya-maya pa, nang maunawaan na niya ang pamamaraan ng pag-atake ng 2 nitong alaga, dito na niya binago ang kanyang taktika. Hindi na yun naging mahirap para sa kanya dahil sa nilalang na pinasapi niya sa kanyang katawan. Kalaunan,
Pagsugod naman ng 2 aso, dito na niya nasugatan ng isa sa mga ito. Nakailag man ang nilalang. Nang akmang aamba pa itong sumugod, doon na umepekto ang lason na nasa talim ng kanyang tabak. Sa sobrang lakas nito, agad nitong naparalisa ang buong katawan ng kanyang kalaban. Nang masipat naman yun ng lalaki, dali-dali naman itong pinabalik ang kanyang alaga. Dahil sa ginawa nito, bahagyang naantala ang paglalaban nilang dalawa. Nagsimula na rin yung lumakad papalapit sa kanya, at nung magkaharap na sila, dito na yon nagpakilala. Ayon sa taong yon, asawa siya nung babaeng pinagbantaan niya. Mariin din itong inilahad, nakahanda siyang ipagtanggol ang kanyang minamahal sa abot ng kanyang makakaya. Paninindak pa nito, ilang minuto mula sa mga sandaling yon, darating ang kanyang mga kasama para tulungan siya. Dagdag pa ng lalaki na, mas mainam na isuko na lamang niya ang kanyang sarili upang hindi na siya mahirapan at magdusa ng mas matagal na panahon. Hindi ko to ginagawa dahil sa mas malakas ka kaysa sa asawa ko. Ang nais ko lang, maiwasan na magkaroon na naman ng panibagong alipin sa bahay. Batid kong ginalit mo siya, kaya wala kang ideya sa maaaring gawin nito sa'yo. Kaya ako na parito ay para pigilan ng walang kamatayan itong pagpapahirap sa aming mga biktima. Hayaan mong patayin kita ng mabilisan. At sa pamamagitan niyan, maiiwasan mo ang mga pagpapahirap niya. Ituring mo itong kaligtasan para sa'yo. Sa bandang huli, magkikita-kita rin naman tayo sa impyerno. Pagkarinig naman ni Emilia sa sinabi ng lalaki, napangisi lang naman siya. Ang pakiramdam niya kasi sa mga sinabi nito, parang minamaliit nito ang kakayahan niya. Dahil sa bagay na yan, hindi niya maiwasang manabik. Sa halip din na matakot, mas inudyokan niya pa ito na papuntahin na sa lugar na yon ang kinakasama nito. Hinimok na rin niya yung pagtulungan na lang siya, baka sakaling meron pa yung laban. Dahil sa kanyang sinabi, nagdulot naman ito ng matinding pagkainsulto sa lalaki. Pagtitig naman ito gamit ang nanlilisik na mga mata, bigla yung umalulong ng napakalakas kasabay ng unti-unti nitong pagpapalit anyo. Nang masipat naman ni Emilia ang ginawa ng taong yon, doon na siya nagsimulang magsambit ng dasal sa kanyang isipan. Dahan-dahan na rin niyang itinarak sa lupa ang dulo ng kanyang tabak, dahilan para kumalat ang lason sa buong paligid. Walang kaide-ideya ang lalaking yon sa mga ginawa niya, kaya pagsugod nito, nakatuon ang buong wisyo nito sa pakikipaglaban. Hinarap naman niya yon ng buong kagalakan, hanggang sa kalaunay na sipat niya ang totoong anyo nito. Ayon kay Emilia, may dugo ng engkantong gubat ang taong yon. Marahil ay yon ang naging daan para magkaroon ito ng kakayahang makapagpalit anyo. Meron din itong hindi maipagkakailang lakas at bilis na halos sumasabay na sa hangin. Napakatatalas din ng mga kuko nito at sa pamamaraan nito ng pakikipagbuno, alam niyang malalim na ang karanasan nito sa pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tila bang lahat ng nakapaligid sa kanila, ginagamit na nung lalaki. Si Emilia naman, nakatayo lang sa kanyang kinaroroonan, matyagang naghihintay sa pag-atake ng kanyang kalaban. Bagaman alam niyang kinapitan na yon ng lason, pinili niyang wag muna itong galawin dahil sa ramdam na niya ang presensya ng mga kauri nitong papalapit. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpatuloy ang kanyang pag-ilag sa lahat ng atake nito hanggang sa doon na niya nakita ang pagdating ng grupo ng mga kalalakihan. Nasa 8 ang bilang ng mga taong yon at base sa estado nito, iisang lahi lang ang kanilang pinagmulan. Matapos naman niyang masilayan ang mga nilalang,
Dito na niya dahan-dahang kinumpas ang kanyang kaliwang kamay para gisingin ang laso na kanina pang nakabaon sa nilalang na yon. Pag-ihip naman niya ng usal, ora mismo tumigil ito sa pagkilos. Pagbagsak naman ng nilalang malapit sa kanya, agad naman niya yung nilapitan, sabay hipo ng banayad sa buhok nito. Maya-maya pa, bumalik na rin sa orihinal na anyo ang lalaki, indikasyon na wala na itong kakayahan para maipagtanggol pa ang kanyang sarili. Gayunpaman, sa kabila ng matinding panghihinang nararamdaman nito, pilit pa rin itong tumingin sa kinaroroonan ng kanyang mga kalahi para magbigay ng babala ukol sa kakayahan ni Emilia. Matapos naman itong makapagwika, agad naman niya yung iniangat sa lupa para ipakita ang pagkatalo ng isa sa kanilang uri. Mariin din niyang inilahad sa mga nilalang na naroroon na ganun din ang dadanasin nila kung sakali mang piliin nilang makipaglaban. Nang marinig naman ito ng kabilang panig, nanatili ang pagnanais nitong maghigante. Dahil dito, napangiti lang naman si Emilia habang binabali ang ulo ng lalaking natalo niya. Pagpaikot naman niya rito hanggang likod, agad naman yung nangisay hanggang sa mapilitan na siyang ibagsak yon sa lupa. Para naman mas lalo pang magalit ang mga kalahi nito, paulit-ulit niyang tinadyakan at dinuraan ang bangkay ng nilalang na yon. Marami rin siyang masasakit na salitang binitawan, dahilan para hindi na makapagtimpi pa ang dumating na pangkat. Walang sabi-sabi, agad namang sumugod ang mga ito habang maiging pinakikiramdaman ng bawat parte ng lugar na may lason. Sa tulong ng kanilang pang-amoy, madali naman nilang nagawa ang bagay na yan. Paglapit naman nila sa kinaroroonan ni Emilia, walang patid naman nila yung sinunggaban. Halos hindi nila ito binigyan ng pagkakataon para makabawi. Subalit, ang hindi alam ng mga nilalang, meron pa pala itong kakayahang hindi pa ipinapakita sa kanila. Dumaan pa ang 10 minutong walang patid nilang pagsugod. Unti-unti na nila itong napahina hanggang sa nagawa na nilang maundayan yon ng saksak. Pagkapit naman ng isa sa mga ito sa kanya, agad naman siyang sinugod ng iba pa nitong mga kasama. Sa sobrang galit ng mga nilalang na yan, walang patid nitong pinagkakakalas ang kanyang mga galamay at laman. Ngunit, pagdistansya nito sa inakala nilang katawan ni Emilia, tumambad sa kanila ang gutay-gutay na katawan ng puno ng saging. Dahil sa pangyayari, nakaramdam ng kilabot at pag-aalala ang grupo ng mga nilalang. Hindi nila mawari kung paano sila nalinlang ng kanilang kalaban, dahilan para magsilbi itong malaking banta para sa kanilang grupo. Maya-maya pa, pagsilay naman nila sa kanilang likod, dito na yon tumambad sa kanila na nakaupo sa isang tipak ng bato. Habang nakatingin si Emilia, napansin nila ang isang kakaibang bagay na hinahawakan nito sa hangin. Hindi nila mawari kung ano ito, pero napagtanto nilang kanina pa pala itong nakakalat sa buong paligid. Dahil dito, imbis na sumugod pa, nagdesisyon silang umatras na muna ng bahagya. Pagdistansya naman nila sa kinaroroonan ni Emilia, narinig nila ang mga katagang nagbigay ng matinding takot at pangamba sa kanilang mga kaluluwa. Huli na nang nalaman ng mga ito na binabalot din pala ng lason ang hanging pumapasok sa sistema nila. Pagtatapat pa ni Emilia na, nung maramdaman niya ang mga ito, pumasok na sa kanilang mga katawan ng lasong dala ng kanyang karga. Walang lunas na maaaring makapagpapagaling sa kanila, maliban na lamang kung magagawa nila yung paslangin. Bago niya pa maisawalang bisa ang harang na pumipigil sa epekto nito. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, minabuti nilang wag nang magsayang ng oras. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman silang sumugod, ngunit bago pa man sila makalapit,
inialis na niya ang harang na pumuprotekta sa mga ito laban sa kanyang lason. Sa isang iglap, tuluyang nanghina ang mga nilalang na yan hanggang sa nawala na sila ng lakas para tumayo pa. Pagbagsak naman nilang lahat, may mga kinuhang insekto si Emilia sa bulsa nito na siya namang pinagapang niya patungo sa kinaroroonan ng grupo. Matapos nun, agad naman siyang tumalikod at naglakad na para bang walang nangyari. Bago rin siya lumayo, pinaalalahanan niya ang mga ito ukol sa grupo ng mga balbal na kanina pang umaaligid. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kalaban, pilit naman yung gumawa ng paraan para mailigtas ang kanilang mga sarili. Kaso lang, bago pa man sila makalayo, gumapang na sa kanilang mga balat yung mga insektong hindi nalalayo sa wangis ng isang langgam. Unti-unti itong bumaon sa kanilang mga katawan hanggang sa makapasok na ito sa kanilang mga sistema. Maya-maya pa, habang walang patid na sumisigaw ang mga nilalang dahil sa sakit na nararanasan nila, dito na rin nagsimulang sumugod ang mga balbal. Kahit buhay pa ang mga taong yon, walang awa naman yung pinag-aagawa ng mga nilalang hanggang sa humiwalay na ang kanilang mga buto sa laman. Nang malipol na ang mga ito, unti-unti na ring tumahimik ang buong paligid. Sa Emilia naman, binilisan na ang paglalakad patungong baryo. Pagdating naman niya rito, agad naman niyang hinanap ang aswang na bumiktima sa kanyang pasyente. Kagaya rin ng sinabi ng asawa nito, nagdesisyon siyang alipinin at pahirapan ang nilalang na yon. Kaya niya yung napagpasyahan ay dahil sa kagustuhan niyang maiparanas dito ang sakit at paghihirap ng mga nakaraang biktima nito. Sa loob ng ilang oras na paglilibot sa baryo, tila bang naging mailap yun sa kanya. Bukod sa wala siyang naramdamang presensya, hindi niya rin maamoy sa kahit saang lugar ang baho nito. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa bahay ng babae, tumambad sa kanya sa bakuran ang mga engkantong itim na tila bang nagbibigay proteksyon dito. Ayon sa kanya, ang mga tinawag nitong engkanto ay hindi nalalayo sa kaluluwa ng isang ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lang, kulay pula ang kanilang mga mata, tapos bawat isa sa kanila walang mga paa. Meron din silang mga tanikala at kadena sa kamay, at sa bawat pagkilos nila, naglalabas siya ng huni na parang sigaw ng isang babae. Kahit ilang metro pa noon ang distansya ni Emilia, hindi niya maipagkakaila ang kilabot na dulot ng mga naririnig niya. Nakakatakot man kung pakikinggan, hindi pa rin nawala ang pagmamalabis niya na hanapin ang babae. Kalaunan, paghawak naman niya sa tarangka ng pinto ng bakuran, agad naman niya itong pinarupok gamit ang lason. Pagkalas nito, agad naman niya yung binuksan, dahilan para sugurin siya ng mga engkantong itim. Walang patid siya nitong pinagkumpulan hanggang sa marinig na niya ang boses ng babaeng hinahanap niya. Ayon sa babae, mabagsik ang mga bantay niya at hindi nito tinatantana ng kanilang biktima hanggat hindi nila yon napapaslang. Inakala rin nitong hindi na makakalabas sa patibong na yon si Emilia, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, parte lang pala ito ng plano para mapalabas siya. Ilang minuto pa ang lumipas, habang pilit siyang sinasapian ng mga nilalang, bigla naman siyang umihip ng dasal sa hangin, dahilan para pumutok ang isang nakakasilaw na liwanag sa gitna ng gabi. Hindi inaasahan ng mga nilalang na yon ang pangyayari, kaya bago pa man sila makapagtago, naabot na sila ng liwanag. Ang liwanag na lumapat sa kanilang mga espiritu ang naging daan para tuluyan silang malusaw. Matapos naman yung mangyari, dito na nagkaroon ng pagkakataon si Emilia na kausapin ito ukol sa ginawa nitong pambibiktima sa pasyente niyang lumapit sa kanya.
mariin niya ring inilahad sa babaeng yon ang mga masasama nitong gawa na nalaman niya sa asawa nito. Dahil sa kanyang sinabi, halos hindi naman ito makapaniwala. Ngunit nang sinubukan itong hanapin ang kanyang asawa gamit ang mga pagtawag, wala na itong narinig na sagot. Nang mapagtanto naman ito ng babae, tuluyan na nga nitong nakumpirma na nagsasabi nga siya ng totoo. Matapos nun, napayuko na lamang ito habang humihigbi. Pagsilay naman ni Emilia sa mga naging akto nito, sinubukan niya pa yung kausapin pero hindi na ito sumagot. Sa halip, minabuti ng babae na itoon ang kanyang atensyon sa pagsambit ng mga buhay na salita. Maya-maya pa, dahan-dahan na ring lumakas ang boses nito hanggang sa gumawa na yun ng mga kakaibang ritual na unang beses pa lamang niyang nakita. Kalaunan, nang maisakatuparan na nito ang lahat ng paghahanda, nagsimula na rin yung magpalit anyo. Paghawak nito sa lupa, bigla naman yung naging isang torong kalabaw na walang patid na sumugod sa kanya. Paulit-ulit siyang sinunggaba ng nilalang na yon pero dahil sa bilis niyang tumakbo at umilag, hindi siya nito tinamaan. Sinubukan din niyang lapatan ito ng lason pero hindi ito umubra. Nang mapansin naman ng nilalang ang ginawa niya, bigla naman yung humagikgik na parabang ito na ang nagtagumpay sa duelo nila. Nang mapansin naman yun ni Emilia, pinili naman niyang pagbigyan ng nilalang. Sa isip-isip niya, hindi pa nga siya nito nasusugatan, pero nagbubunyi na ito. Ang ganung akto ng kalaban ay isang matibay na indikasyon na mababa pa ang karanasan nito pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, tanging kunat lang ng kabalang sinandigan nito sa kanilang laban. Hindi rin ito nangahas na magpalit ng anyo, gawa ng alam nito na kakain pa yon ng ilang minuto. Naniniwala ang nilalang, gagamitin ito ni Emilia para talunin siya. Subalit lingid sa kaalaman nito na kahit sa ganoong anyo, kayang-kaya siya nitong matalo. Makalipas pa ang kalahating oras ng kanilang paglalaban, marami na itong taktikang ginamit para lamang mapasuko siya. Nasubukan na rin itong kulamin siya ng direkta, pero ang lahat ng iyon ay napawalang saysay. Habang tumatagal, mas nauunawaan lang din ng nilalang ang kanyang kabiguan na mapangibabawan ng kanyang kalaban. Unti-unti na rin itong natatauhan na kahit anong gawin niya, hindi yun sapat para magapi ang kanyang katunggali. Maya-maya pa, dala naman ng matinding pagod buhat sa walang habas nitong pagsugod, napilitan na rin itong bumalik sa orihinal nitong anyo. Pagsilay naman ni Emilia sa ginawa nito, hinayaan lang naman niyang gawin ito ang kanyang nais. Katunayan, hinintay niya pa yun na magbago ng anyo upang maipakita rito ang layo ng agwat ng kanilang kakayahan. Nang mapansin naman yun ng nilalang, mas lalo naman itong umapoy sa galit. Habang nakasilay yun sa kanya, kitang-kita naman niya ang panginginig ng buo nitong katawan. Hindi na rin gaanong umiimik ang babae na parabang nag-iisip ito ng hakbang kung papaano siya nito matatalo. Hindi naglaon nang magbago na ang katawan nito, di na rin yun nagdalawang isip pa na sumugod. Ngunit pagsunggab naman ito sa kanya, bigla naman itong napahinto matapos yung pigilan ni Emilia sa pamamagitan ng paghawak sa panga ng nilalang. Sa sobrang lakas ng pagkakahawak niya, ramdam ng nilalang ang pagbao ng daliri niya sa buto nito. Paulit-ulit na rin yung nagpupumiglas, subalit habang ginagawa niya ito, ramdam niya ang tila bang pagkalas ng kanyang buto. Dahil sa ginawa ng nilalang na yan, hindi na siya nakapagtimpi. Pagbali niya ng panga nito, agad naman niya yung tinadyakan
kasabay ng pagtigal po niya sa noon nito, at matapos nun parang naging estatwa ang nilalang. Bagaman nananatili pa sa katawan nito ang kanyang wisyo, kapansin-pansin ang kawalan nito ng lakas para kumilos. Nakikita rin niyang hirap na hirap ito, buhat sa pakiramdam na parang may nakadagan sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya itong nilapitan, sabay kaladkad dito patungo sa kakahuyan. Upang mas maramdaman nito ang gagawin niyang pahirap, sapilitan niya itong pinabalik sa orihinal nitong anyo. Nang maisakatuparan naman niya ang bagay na yan, dali-dali naman niya itong kinaladkad pabalik ng bahay. Sa kasagsagan ng pagtahak niya ng daan, walang sawang sumisigaw ang nilalang dahil sa dami ng kahoy at mga batong bumabaon sa balat nito. Dumaan pa ang kalahating oras, nakauwi na nga siya sa kanila. Yung babae namang kinaladkad niya, halos lumitaw ang mga buto sa likod. Literal na napudpud yon, animoy kinaladkad ng kalesa sa baku-bakong daan. Pagsilay naman niya sa kalagayan ng nilalang, pansin na pansin naman niya ang matinding paghihirap na pilit nitong pinagtitiisan. Dahil dito, agad naman niyang inilahad na sobra pa roon ang dinanas nung mga taong inalipin niya. Mariinding inilahad ni Emilia na 1 taon niyang dadanasin ang ganoong sitwasyon, kaya mas mainam na ihanda niya ang kanyang sarili. Nang marinig naman yon ng babae, umiyak lang naman yon ng umiyak habang mahigpit na nakahawak sa lupang kinaroroonan nito. Bagaman hindi na yon nakakapagsalita pa, ramdam niya ang matindi nitong pagnanais na kausapin at magmakaawa sa kanya. Panay na rin ang ginagawa nitong pagsenyas ukol sa kagustuhan nitong tapusin na ang lahat ng kanyang paghihirap. Ngunit sa kabila ng nais iparating ng nilalang, pinili niyang maging bingi at bulag. Nakakaawa man ang kalagayan nito, hindi niya kayang kalimutan ng mga taong minsan nitong naging alipin. Lumipas ang gabing yan. Nanahan ng babae sa silid bahay niya na minsang naging kwarto ng kanyang mga anak. Dahil sa ginawa niyang bodega ang lugar na yan, kung kaya't mapaumaga man, hindi na ito naaabot ng liwanag ng araw. Napakatahimik din sa loob nito dahil sa nahaharangan ng kanyang mga itinambak na gamit ang lahat ng lagusang pwedeng daanan ng tunog. Sa loob ng 1 linggo, hindi niya inilabas ang babae sa silid na yon. Hinayaan niya lang ito upang mapag-aralan kung ano ang mangyayari sa nilalang na nakakulong sa ganoong kaliit na espasyo ng silid. 1 beses lang din niya ito hatira ng pagkain nang sa gayoy makaramdam ito ng matinding gutom. Ayon kay Emilia, sa loob ng 1 linggo, purong mga kalabog ang kanyang naririnig tuwing gabi. Kapag umaga naman, napakatahimik ng silid na yon. Kung hindi niya nga ito sisilipin, hindi niya masasabing may tao roon. Sa katagalan, marami na rin siyang bagay na napapansin sa babae. Pagtatapat pa niya na, mula noong ikinulong niya ito, malaki ang ipinagbago ng ugali nito. Kapag sinisilip din niya yon tuwing gabi, kitang-kita niyang nakatayo lang yun ng tuwid, tulalang naglalakad ng paikot-ikot. Di lang yan, palagi rin itong nakatingin sa kisame ng silid, animoy naghihintay ito ng milagro. 8 buwan pa ang lumipas. Napakabaho na ng silid na pinagkukulungan niya rito. Halos tumambak na rin ang tae nito dahil sa tagal na panahong pananatili nito sa lugar na yon. Lahat din ng mga gamit na kanyang itinambak sa loob, paunti-unti na nitong pinagkakakain hanggang sa tuluyan niya na yung maubos. Mabilis din ang naging pamamayat ng nilalang, sa puntong hindi niya na ito namumukaan pa.
Pagtungtong naman ng ika-1 taon nito, wala na siyang naririnig na ingay sa loob ng silid. Kada silip ni Emilia sa loob, nakikita naman niyang buhay pa ang nilalang na yan, ngunit palagi na lang itong nakaupo. Ayon sa kanya, marahil ay nawala na ito ng bait buhat sa parusang ipinataw niya rito. Hindi na rin siya nagulat sa kinalabasan dahil alam niya sa kanyang sarili na talaga namang mawawala ng bait ang kahit na sino kapag ikinulong ng 1 buong taon sa ganoon kakipot na bilangguan. Kalaunan, nang mapagtanto niyang tapos na ang parusang ibinigay niya sa nilalang, dito na siya nagdesisyong ilabas ito. Katirikan ng araw nang binuksan niya ang silid, dahilan para madatnan niyang natutulog ang babae. Upang hindi siya makahawak sa balat nito, tinalian niya yon ng lubid sa leeg. Paghila naman niya rito, pilit naman yung nagpumiglas, ngunit ramdam niya ang matindi nitong panghihina. Maya-maya pa, pagbukas naman niya ng pinto, walang patid naman yung nagsisisigaw dahil sa pagtama ng sikat ng araw. Kahit ayaw nitong lumabas, pinilit niya talaga itong kaladkarin hanggang sa marating na nila ang bakuran ng bahay niya. Mula sa lugar na yon, hinayaan na niya ang nilalang na gawin ng lahat ng nais nito. Akala nga ni Emilia tatakbo ito, pero laking gulat na lamang niya nang manatili yun sa lugar kung saan niya ito dinala. Ang ginawa ng nilalang, takpan ng maigi ang kanyang mga mata para wala itong makita. Habang pilit itong umiiwas sa sikat ng araw, doon niya nasilayan ang mga sugat nitong animoy naghilom buhat sa paglapat nito ng sarili nitong dumi. Gadangkal na rin ang kapal ng libag ng babae na parabang naging parte na ito ng kanyang balat. Kapansin-pansin din ng mga putol nitong daliri, maging ang kaliwang braso nito na inuuod na. Dagdag pa ni Emilia na habang pinagmamasdan niya ang babae, halos hindi niya mailarawan ang amoy nito. Sobra pa yun sa nabubulok na bangkay, na kahit siyang malalim ang karanasan sa mga mababahong nilalang, muntik pang umusog ang sikmura. Dumaan pa ang ilang minuto, napansin niyang medyo kumalma na ito. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang pagbuti ng kalagayan nito, pero hindi nagtagal binawian din niyo ng buhay. Pagsilay naman niyang hindi na ito humihinga, dali-dali naman niya itong nilapitan para ipatihaya. Pagbungad naman sa kanya ng mukha nito, dito niya nakita kung gaano katindi ang pinsala nitong natamo. Huli niya na nang malaman na bulag na pala ang babaeng yon. Nabubulok na rin ang puwak nito at sa ilalim ng kanyang lalamunan, nakitaan niya yun doon ng butas. Marahil para makaligtas, binutasan niyo ng babae para doon padaanin ang pagkaing ibinibigay niya. Dahil dito, napagtanto niyang kahit matagal na nitong nais na mamatay, nagbabakasakali pa rin yung mabuhay. Ang kaganapang yon ang isang patunay na kahit ang mga nilalang na may halang na kaluluwa, hindi basta-bastang sumusuko sa buhay. Dagdag pa niya na, ang pangyayaring yon ang nagbigay sa kanya ng ideya kung gaano katapang ang mga ganoong uri ng nilalang. Matapos naman niyang malaman ng lahat ng kasagutan sa kanyang mga tanong, muli niyang tinalian ng bangkay nito para dalhin sa masukal na kakahuyan kung saan gumagala ang mga balbal. Nang may sakatuparan na niya ang ganoong bagay, muli siyang naghanap ng panibagong nilalang na mapag-aaralan. Ayon kay Emilia, inakala niya talagang gagawin niya lang ito para parusahan ng nilalang, pero sa katagalan, napagtanto niyang marami pa pala siyang dapat malaman. Ilang taon pa ang lumipas, nakilala siya sa hanay ng mga aswang bilang babaeng mandurukot ng kanilang lahi. Sa bawat pagkuha niya ng mga kauri nito,
mas lalo lang ding dumarami ang mga kalaban niya. Ngunit ang mga panganib na kanyang kinakaharap, hindi man lang nakapagbibigay ng pagkabahala sa kanyang buhay. Alam kasi ni Emilia ang mga kinakailangan niyang gawin, kaya wala siyang takot na nararamdaman. Nasisiguro rin niyang ligtas siya sa kanyang tahanan, buhat sa dami ng mga pangontra at tangang pwede niyang magamit sa oras ng kagipitan. Dahil na rin sa lakas ng kanyang mga karga, marami ang sumubok na paslangin siya pero wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay. Pagtatapat pa niya, halos lahat ng mga taong nasa panig ng kaliwa, galit na galit sa kanya. Kapag nga dumaraan siya sa bahay ng mga ito, lahat ng mga batang kadugo ng mga taong yon, pilit itinatago sa kanyang mga mata. Nababahala kasi ang mga ito na baka yun naman ang pagdiskitahan niya. Karamihan din sa mga mangkukulam at mambabarang sa kanilang lugar napilitan ng umalis. Dahil gabi-gabi nga siyang nananalakay. Pakiramdam nga ng mga taong yon, isa siyang aswang na napapanig sa puwersa ng kanan. Noong una, sinubukan din nilang labanan si Emilia pero nang mapagtanto nilang walang panama ang kanilang mga karga, pag-alis sa lugar ang nakita nilang solusyon ng lahat ng problema nila. Dahil dito, nabawasan ng maraming bilang ang nilalang na naninirahan sa kanilang lugar. Yun na rin ang simula ng mapayapang pamumuhay hanggang sa pangkasalukuyan. Pero alam nyo ba, pinuno, na kahit wala na itong si Emilia, patuloy pa rin pinagpasapasahan ang kanyang kwento at ang bansag sa kanya ng mga nasa panig ng kadiliman na si Emilia, ang aswang ng kanan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Siguro yung mga nag-click sa inyo o yung mga nagsimulang makinig, parang medyo may pagka-clickbait yung kwento natin eh. 'Di ba? Aswang ng kanan. Kung tutuusin, wala naman talagang ganun. Pero kasi si Emilia, purong napapanig siya sa kaliwa. Lahat ng gamit niya, purong sa demonyo. Siya na nga nagpaliwanag eh. Iba't ibang bato at brilyante yung ginagamit niya para makapalag doon sa mga nilalang na kapareho niya ng ipinaglalaban. Kasi nga pare-pareha silang nasa kadiliman eh. Pare-pareha silang masama. Kaso lang, sobrang daming gamit ni Emilia, di ba? Parang ilang perasong bato o brilyante yung binanggit dito. So siguro sa tingin ko, isa to sa mga matataas na uri ng nasa kaliwa. Pero hindi niya sinasabi kung nasa ang side siya. Alam niyo, tingin ko kay Emilia, mad scientist. Baliw si Emilia na gusto niyang pag-aralan yung kapwa niya nasa kaliwa. Tapos hindi siya nakokontento kapag, kunyari, yun nga, yung mangkukulam na hinuli niya, yung nag-aalipin, ginawa niya, pinag-eksperimentohan niya. Ginawa niya ring alipin, tas kung ano-ano yung pinaggagawa niyang eksperimento, na hindi niya na iniisip kung ano yung nararamdaman ng tao na yun. Wala siyang pakialam kasi nga, mad scientist siya eh. Marami siyang gustong ma-discover tungkol dun sa mga kapartido niya kung tawagin. Kasi pare-pareha silang nasa kaliwa. Diba? Yun yung pinakamalapit kung pwedeng itawag kay Emilia. Pero yung aswang sa kanan, siguro pagiging OA na lang yun ng mga nilalang na nasa kaliwa. Kasi nga, alam naman natin na kapag may aswang, tas tayo nasa kanan, unti-untiin tayo niyan. Pero kakainin tayo niyan, tsaka papatayin. Pero kay Emilia, pag-aaralan niya, pag-e-eksperimentohan niya. So, medyo malayo yun. Though, pinapatay din naman niya kasi parang narinig ko rito lahat ng pinag-eksperimentohan niya, patay eh. Walang nakaligtas eh. 'Di ba? So, para sa akin lang naman, yun yung pinakadikit. Si Emilia ay isang baliw na scientist na meron siyang gustong malaman tungkol sa mga kapartido niya na hindi naman nasabi at di rin naman nabanggit dito sa kwento kung ano yung gusto niyang malaman. 'Di ba? Pero kayo pa rin, syempre. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis,
10 elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda oh. Yan oh, di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus doon, tuwing mahal na araw, o kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na yung sinasabi ko kanina, yung may mga gumamela selis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.